So I didn't feel a single thing. My mind was occupied, man, I was on a high. I could run forever to get a minute, just a minute of your time. If this is what it's like, I could get used to late nights dancing my place. I could get used to long drives, cab rides, your place. I could get used to be fighting just for the hell of it, and you putting up with it, 'cause you love me to bits. Hi, ka-adventures! Alam niyo kung saan kami? Hindi niyo alam na naman, di ba? Andito po kami sa Tajimi. Malapit po to sa amin. So, dito pa rin po to sa Gifu. Tajimi. Oh, Dolce Cafe. Andito po kami sa Dolce Cafe. So, samahan niyo po kami maglibot dito. Maliit lang po siya na area. Super maliit lang po siya. Pero, kahit na paano, masasarapan. Hindi lang masarap yung kape mo. Maano ka pa. Marirelax ka pa sa ambience nila sa paligid na to. Tara na. Dito kasi, napakaliit lang to na area. Pero parang, tawag nito, yung nature lover kasi tayo. So, nakikita nyo na to last time sa mga sa mga pictures ko lang nagagawa. So, ito yun, Artist Village. Ayan po yung meron dito. Meron po dito ng gallery. Mamaya, pakita ko rin po sa inyo yung itong Tajimi kasi pagawaan po to ng mga yung nga ba yung direct? Yung paggawaan ng mga baso, ceramic. Famous ang Tajimi City ng paggawa ng mga ceramic. So, mamaya pakita ko po sa inyo yung gallery. So, for now, kasi medyo anong oras na, mag-aalauna na, wala pa kaming kain ni Direk. So, samahan niyo po muna kami. Ayan. Let's go! Tadaan! Ito po yung food. Yan po. Ayan. May strawberry first sila, guys. Malapit lunch, you guys. So, ayan. Magpa-demure na ba ako dito? Magpa-cute-cute ba ako dito? Char! Diba? Parang, alam mo yung artista talaga ang datingan. Char! Welcome to Dolce Cafe. I-open ko na para kay Derek. Tadaan! Sabi ni Sophia, gawin ko daw kapag naghubad daw ako ng coat ko, dahan-dahanin ko daw. Ano mo yung palandi daw. Tapos sabihin ko daw sa slow mo daw. Kasi sabihin naming daming alam ni Sophia. Oh, special mention ka ngayon. May lagayan pa sila dito ng mga gamit. Sa baba. Lagayan. Lunch wa? So guys, nandito po kasi lunchtime po sa ngayon. So, ito po yung kanilang menu. Mayroon po siyang mga ganyan. May pa dessert pa na ganyan. May mga coffee, desserts. So, ayan. Tignan nyo. Ito po ang lunchtime. Lunchtime, no? Ari daw, set to. Anong gusto mo, Direk? Morino. Arigato lunch set to. Doria to siya. Ako gusto ko chicken. Wala ba chicken?
Sosyalan kami ngayon. Challenge kami ngayon ni Direct. Ayun, Direct. Ganyan kasi yan daw yan. Ganyan. Tapos, parang, ganyan. Or, ito. Ganyan. Kapag gagamitin. Ganyan. Tapos ganyan. So, meron din silang ano dito. Hindi naman na kailangan daming ka-social-social. Ayan. So, yun, Doria. Doria po yung kakainin namin ngayon. Meron na po siyang rice, may bread. Kasi kaya lang ayaw ni Direk ng marami. Sabi niya kasi, tataba na naman ako. Yan. So, more busy-busy po kami. So, nakikita ng mga Direk. Ayan, pa-challenge kami ngayon. So, akala mo yan. Yun lang naman, no. Sasaw-saw ko natin sir. Ayan, ang tawag nito, toasted bread. Ngayon ako, social. Demure. Kaya alam niyo kung bakit minsan. Kaya minsan sinasabi sa akin niya, mama, pag nasa sosyalan na ako, social ka naman. Pero ano niyo yung hindi, dahil labas talaga yung pagkatulog. So, kaya pasensya na kayo. So, ayan. Tapos ito po yung pagkain, no? Ito po yung Doria. Look. Mayroon po siyang, you know, sarap niyan kasi meron siyang cheese. Pero pwede spoon ang gamitin ka. Ako kasi mahilig ako sa pork. OA. Sarap. Promise. Perfect. Sarap. Kain na direct. So, ayan guys. Ito pong lugar na to. Nandito po to sa Tajimi. Pero ilalagay pa namin dun sa description na lang kasi yun ang kulang yata sa ano ko eh. Yung description, wala ako dun. So, ilalagay ko po dun sa baba kung saan to banda dito sa Tajimi. At saka kung ano po yung mga ino-offer nila, makikita nyo naman yan. And then, yun. Maganda at saka masarap kasi pangatlong beses ko na pumunta po dito. Yung hindi ko nasasabihin kasi yung kasama ko. Pero special sa puso ko yung dinala ko dito. Si Aya at saka alam na. So, ayan. So, ayaw nila. Sorry na. Ganun na. Blind item muna tayo. So, ayan. So, last wala decision ka rin direct. Ayan. So, mostly yung pagkain nila dito, nag-start siya ng, kapag lunch na menu, lunch menu nila, seng yung hakyen. Or from yen, sabihin natin 1,000 yen to 2,500 yen. So, pero hindi naman kayo magsisisi kasi masarap naman siya. Tapos plus yung ambience na maganda. Tapos kung iikot ka, talagang nakakarelax. So, ayan.